Paano ba maging ama ang isang general? Nang hindi lang isa, dalawa, kundi 5 anak na pawang kababaihan. Kilalanin at saluduhan natin si Brigadier General Denimar Clemencia ng Armed Forces of the Philippines at alamin ang naging sandat at kalasag niya hindi lang bilang isang magiting na bayani ng bansa, kundi bilang isang matatag na haligi ng sambahayan. Pag-graduate po namin sa akademya, PMA po noong 1991, na-assign po ako na platoon leader, company commander, pang-batalyon EXO po sa 48 Infantry Battalion dito po sa Northern Luzon. And then nalipat po ako dito sa Manila, napunta po ako sa Armor Division naman po, then napunta ng PSG, and then nalipat po ako ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines. And then po bumalik po ako ng headquarters ulit ng Armed Forces. Mahigit 30 na taon po sa Armed Forces. Ang dami po ng pagdaanan kong assignment. Nobyembre po ng 2020, prinomote po ako ng presidente na maging general po. Ngayon po ay ako'y kasalukuyang hepe po ng Armed Forces of the Philippines Finance Center. Isang maselang gampanin sa loob ng institusyong lubos ang pagpapahalaga sa dangal at prinsipyo ang hawak ng general. Talagang ini-impose niya sir yung honesty and integrity dito sa unit natin. Lagi niya pong sinasabi na kailangan straight po tayo na magbigay serbisyo na kahit anong mangyari, dapat hindi po natin mabahiran ng kahit anumang masama yung pangalan natin. Nagseset po siya ng magandang ehemplo po. Kasi po unang-una po, yan po yung puhunan natin dito sa serbisyo. Kung nakikita po natin tama po yung pamamalakad, tama rin po natin magagawa yung trabaho po. For almost 2 years na kilala ko siya. Siya po yung tao na makikita mo na ginagawa po niya lahat na pare-parehas yung mga tao dito. Nung makita ko po siya, talagang makikita mo na napakabait po yung tao. Paano nga ba na pananatiling tapat ng general ang pagsisilbi sa ating bansa? Nakatulong po yung pagiging Iglesia ni Cristo kasi po mataas po yung pagpapahalaga sa karangalan. At may takot po sa Diyos na alam mong hindi sa'yo yan, pinaingat sa'yo yan, pag-igihan mo po yon kasi po madadamay po yung karangalan ng Iglesia. Bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, nagsilbing matibay na sandata ni General Clemencia ang kanyang pananampalataya sa Panginoong Diyos. Na-assign po ako ng 48 Infantry Battalion dito po sa 5th Infantry Division. Naka-assign po ito sa Kalinga, Apayao nung time na yon. Ilang beses din pong nanganib ang buhay ng inyong lingkod. Maraming salamat sa Diyos at sa araw-araw na pananalangin, pinagkaloob ng Diyos ang mga panalangin na i-adjust sa panganib. Dumating ang pagkakataon na hinangad na niyang makapag-asawa, hanggang sa nakilala niya ang isa ring kaanib sa iglesia. Ang unang ko pong hinanap ay isang kaanib sa iglesia na mananampalataya po. Dahil alam ko po kung gaano kaselan yung iiwanan ko siya sa bahay. Aalis-alis ka, madedestino ko sa probinsya, malayo, matagal bago makabalik. Na-meet ko po yung aking asawa noong kami po ay nag-aaral sa PMA. Siya po ay nasa Kalihiman at pag sumasamba po kami, nagkita po kami doon, pinakilala ng mga kapatid, hanggang magkasundo po kami na nagkatuluyan nga po at nagpakasal pagkatapos po ng graduation namin sa academy. Nung kami po ay nag-asawa, siya na po ay isang ganap na engineer, Bachelor of Science in Electronics and Communications Engineer. Ako naman po ay tinyente na nung mga panahon na yon.
Maituturing na perfect combination ang naging pagsasama ng mag-asawa dahil bukod sa pareho silang namayagpag sa kanilang mga karera, biniyayaan din sila ng 5 mababait at matatalinong anak na babae. Kilalanin natin ang mga real-life General's Pride. Ako po si Diane Melcy Clemencia Bayalan. Ako po si Dana Clemencia. Ako po si Danilo Clemencia, 24 years old. Ako po si Daphne. Ako po si Darlene, pinakabata sa aming 5 magkakapatid. Karangalan ni General Clemencia ang kanyang mga anak. Pero para sa kanila, ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging General's Daughters? Yung pagiging General's Daughter po ay hindi po siya, kasing babaw lang po ng titulo na yun po. Guided po kami ng mga rules and principles po. May mga bagay na stricto po si Papa sa amin. Pero naiisip ko po na natural po yun kasi ama siya po namin. Yung paggalang po, hindi po nawawala yung maging magalang sa mga nakatatanda. At saka po yung pagsunod sa mga utos po nila. Naiisip siguro ng ibang tao bilang pamilya po ng General, maluho o kaya po ay laging nakakaangat sa buhay. Pero sa totoo po ay average lang naman po. Bilang isang anak ng General, medyo naiba kami kasi madalas si Papa nag-steam sa ibang lugar or malaki yung kinukuha ng trabaho niya sa oras niya. Pero at the end of the day, iisa lang naman yung gusto nating mga anak na magkaroon ng magandang kinabukasan at syempre, maibalik yung appreciation natin sa mga magulang. Magaganda, malalambing, matatalino, at higit sa lahat, matatatag at mananampalataya. Yan ang tatak ng General's Pride ni kapatid na Denny Mar. Wala po akong matandaan na mabigat na problema sa bahay. Natanong ko parang pakiramdam ko parang perfecto yung buhay ko. Na bagamat hindi mayaman, hindi naman naghihirap. Meron akong maganda, maalalahanin, mananampalataya na asawa, masisiglang mga anak, matatalinong mga anak. Pagdating nga po ng end of school year, lahat sila nag-honor. So parang wala po kaming dinanas na mabigat na problema hanggang dumating nga po yung pinakamalaking dagok sa aming buhay. Sa larawang ito, bakas ang masayang pagsasama ng pamilya Clemencia. Subalit hindi nila lubos akalain na may paparating na malaking dagok sa kanilang sambahayan. Pinakamalaking pagsubok sa pamilya nung nalaman namin na merong sakit na kanser yung aking asawa. Pinanalangin namin at ipinagamot sa espesyalista. Bagamat busy po ako sa trabaho ko noong mga panahon na yan kasi nung mga panahon na yan naka-assign po ako sa Presidential Security Group. Pero kapag dinadala sa paggamutan ng aking asawa, sinisigurado ko pong ako mismo yung magdadala sa kanya sa paggamutan. Pinipilit naming sabihin sa kanila na hindi mawawala ang nanay. Pero yung huling pagdadala namin sa kanya sa paggamutan, hindi namin akalain na yun na pala yung huli. May pasok po noon. Nagtaka po ako at walang gumigising po sa amin. Katabi na po namin si Papa. Natutulog na po. Tapos, nung bumangon po ako, bumangon na din po si Papa. Tapos, yun po, sinabi niya na nga po na, Anak, bangon. Wala na ang mama. ang naalala ko po, sobrang lungkot po talaga. Yun po yung pinaka matinding lungkot. Or kung may grabe pa pong extreme pa pong lungkot. Yung yakap ng bata sa akin, yun yung pinakamahigpit na yakap niya. At tumagulhol. Sakit po sa dibdib nun. Kaya si kapatid na Denny na isang magiting na mandirigma, umabot din sa sukdulan ng kanyang katapangan.
Pagkawala po ng asawa ko, yun ang tingin ko pinakamalaking dagok sa buhay ko. Pagkabigat po na damdamin. Una-una, nawalan ka na ng kasama sa pagpapalaki sa mga bata, nawalan ka ng asawa na hindi ko lang siya asawa nung mga panahon. Siya yung best friend ko nung mga panahon na yan. Kaya napakahirap po na mawala yung lahat ng mga nararamdaman mong kaligayahan. Dumating po yung panahon na hindi ako makatulog ng gabi, lalong-lalo na po yung mga first few months. Dahil sa pagkawala ng aking asawa, pumasok po sa isip ko na umalis sa serbisyo. Hindi po natuloy kasi po sinabihan ako ng commander namin, mag-time march ka muna sa jail headquarters. Una-una para makarecover ka at pangalawa, maalalayan mo rin yung pamilya. Sa gitna ng halos pagsuko ni kapatid na Denimar sa kanyang mga pangarap, isang bagay ang hinding-hindi tinalikuran ng kanyang sambahayan. Yung day po na namatay din si Mama, araw din po ng pagsamba yun. Kasi po, sumamba pa po kami nun eh. Gabi-gabi po, magkakasama man po kami o magkakahiwalay, panata po namin. Awa ng Diyos, mga bata pa to, mga maliliit pa, naturuan ng manalangin. Hindi po talaga siya nagpakita po noon na umiyak po siya eh. Kasi pag nakita po siguro namin siya na mahina din po nung time na yun, baka kami din po madamay. Dahil sa katatagang dulot ng matibay na pananalig sa Panginoong Diyos, dahan-dahang tinahak ni kapatid na Denimar ang panibagong yugto sa kanyang buhay, ang pagiging single dad. Una kong inayos yung sarili ko. Nagpa-assign na po ako dito sa General Headquarters. Busy po yun, research. Pero pagdating po ng weekend, nag-aral po ako ng Masters in Business Administration sa New Era University. At naging busy rin po sa mga tungkulin sa loob ng iglesia. Noong mga panahon na yun po, sumama muna na yung aking butihing ina sa amin dito sa bahay para tumulong na mag-alaga sa aking mga anak. Yung panganay ko po noon ay 14. Ang pinakabunso po ay 2 taong gulang nung time na yon. Nung medyo lumalaki na yung mga bata, I seek the help of my youngest sibling, Kamaricel po. Nung mga panahon na po na yun, kasi yung bunso po, nandun po sa amin nung dalaga pa po ako. So habang lumalaki po siya, parang naisip ko din na kawawa naman sila. Wala nga si Manong. Kaya po, naisipan ko na rin po na pumunta na po dito. Habang nandito po ako sa Manila, araw-araw ko po, umaga, tanghali, gabi, kausap sila, hanggat maaari ako maghahatid sa kanila sa school. Hindi natapos sa paghahatid sa school o pagsuporta sa kanilang pangangailangan ang naging gampanin ng general sa kanyang mga anak. Ito na! Napakahirap po maging single dad. Kung sa iba, mahirap yung maging single mom, baka mas mahirap po yung single dad. Dagdagan pa, panay babae po yung anak mo. Walang ibang lalaki sa bahay. Gusto mo makipaglaro ng boxing, wala kang makalaro. Instead na boxing, nakikipaglaro ako ng jackstone sa kanila nung maliliit pa sila. Nung first na heartbreak ko po, kay Papa po ako umiiyak noon. Tapos siya po yung nagche-check sa akin sa kwarto kung kumain na po ako. Lahat po noon sinasabi ko talaga kay Papa. Naging best friend ko din po si Papa. Kapag meron po kami mga kailangan, kahit na pang mga babae lang, hindi po siya nahihiya. Bagamat ako po'y opisyal ng Sandatahan Lakas ng Pilipinas, pag ako po'y nasa bahay, tatay po ako. There was even a time na nandun nga ako nakatayo sa ladies section. May mga tauhan ako nakakita sa akin, pero tinuro ko yung mga anak ko. Bumibili yung mga anak ko ng mga tango-tango naman sila. At tingin ko naman naintindihan nila kung bakit ako nandun.
Ang sobrang ma-appreciate ko po sa kanya is hindi po siya nahihiya na kausapin ako kahit yung mga bagay na yung mga babae po yung nakakaranas, na kahit hindi niya lubos na naiintindihan yung pakiramdam, sinusubukan niya pong intindihin. Nung nawala po si mama, nakita po talaga namin paano po siya nag-step up para maging mother and father figure po. Gumawa si Papa ng paraan para hindi namin maramdaman na may kulang po sa pamilya po. Yun po ang satisfaction sa isang tatay na nakita mo ngumiti sila, na ipagkakaloob kahit paano yung pangangailangan nila. Mas gusto ko pang sila yung nabibilang ko kaysa sa akin sarili. Yun po yung nagbibigay ng saya sa akin, na wala man ang kanilang nanay ay hindi naman sila napababayaan. Kapag babae ang mga anak, kailangan ng dobleng pag-iingat. Kaya naman ang General's Daughters nababakuran ng house rules. Ang house rules po, hindi sila dapat abutan ng gabi sa labas ng bahay. Liban lang sa dalawa, galing sa school o galing sa bahay-sambahan. Pupunta sila, halimbawa ng mall, magpapaalam sa akin. Minsan nga po, sumasagot ako ng hindi para lang maramdaman nilang nandyan lang ako sa tabi nila kahit nasa Mindanao ako. Rule sa boyfriend, habang nag-aaral hanggat maaari wala muna. At sa pag-boyfriend naman, ang rule ko naman ay dapat kapatid sa iglesia at mananampalataya. Wala pong iba, yun lang po. Kumusta naman kaya ang General's Daughters? Masyado bang mahigpit ang batas ni tatay? Para po sa akin, fair naman po yung ganong rule po kasi bilang magulang po, sila po yung nag-check po ng well-being natin, nag-care po sa atin. Stricto po si Papa sa amin, pero may mga maluluwag naman po siyang binibigay sa amin. Kaya po ng pag may gusto kami, napakinggan niya naman po kami. So hindi naman po yung hindi na kami nakakahinga. Kapag nakikita ko si Papa, hindi ko po nakikita na may sundalo to, general to. Parang isang normal na tatay po, pero merong kasamang nanay. Sigurado ko po na lahat po ng mga binibili niya sa amin, sinusunod ko po talaga. Nakikita po siguro ng mga kapatid ko na lagi ko pong sinusunod din si Papa. Naging maayos po yung buhay ko po, na hindi po ako napariwara, napunta po ako sa mabuting kapalaran at nakapagtapos po ng pag-aaral po. Dahil pag-aaral ang focus ng kanyang mga anak, sinikap ni kapatid na Denny na pag-aralin silang lahat sa New Era University. Dahil ayon sa kanila, dahil nga single dad na ako, mas alam kong disiplinado yung school na New Era. Yung mga tao po doon, anchored po sa iisang value, Christian values po. Yung kultura po natin sa iglesia, yun po yung nadidevelop sa bata. Panatag po talaga yung kalooban po namin kapag nasa New Era po talaga. Mga kapatid po talaga yung mga nagiging mga kaibigan po namin doon. prioridad man ng mga dalaga ang kanilang pag-aaral, hindi ito hihigit sa top priority para sa pamilya Clemencia, ang kanilang tungkulin sa loob ng banal na iglesia. Sa tungkulin, sa iglesia, bata pa lang sila ay minulat na namin sila sa kanilang tungkulin. Nag-aaral pa lang magbasa, mang-aawit na sila sa pagsamba ng kabataan. Nung lumaki-laki na sila, nung mang-aawit na sila sa pagsambang katandaan, doon po, na-inculcate sa kanila yung kahalagahan ng tungkulin. Yung tungkulin po talaga, parte na po talaga siya ng buhay po namin bilang Iglesia ni Cristo. Kung ano man po yung mga gagawin pong desisyon sa buhay, sinaalang-alang po talaga yung tungkulin po talaga. Ang nakita ko po at iniwan po sa akin ni Papa na aral po ay huwag pong iiwan ng tungkulin. Lagi pong magpanata, lalo na pag may mga problema pong dumadating sa buhay. Mahalaga po para sa akin kasi na maging tatay ko siya kasi iba po yung mga magulang mo na mananampalataya. The fact po na binigay niya, tinuro niya rin po sa amin, sobrang laking bagay po kasi yun po yung naging
parang nag-mold sa amin para maging okay po kami sa paglaki namin. Hindi po kami mawala sa tamang pag-iingkod. Kami po ay nagpapasalamat sa pamamahala sa paggabay nila sa amin. Dahil dito ay napalaki namin maayos ang mga bata. Salamat po sa Diyos. Dahil nga sa kahilingan ng kanilang nanay na palakihin natin ng mananampalataya sa Diyos ang mga bata. Palakihin natin silang mabuting iglesia ni Kristo. Pangalawang hinihiling niya ay huwag pabayaan na hindi makatapos ng mga batang ito. At yun nga yung kabilin-bilinan niya, huwag tayong papayag na isang kurso lang itong mga to. Dapat abogado o doktor ng mga to. Eto si Dean, siya po ang panganay. Nakatapos na po ng karera, abogado na po siya. At siya naman po si Kaalperi, ang kanyang asawa. Abogado rin po. Pareho silang pumapasok sa tanggapan ng iglesia. At ito ang aming baby, si Ayla Adrien. Very, very proud father po. To think na single father nakapagpatapos ng abogado. Siya po si Dana, yung pangalawa. Malapit na rin po maging abogada to kung nuloobin ng Diyos. Ito naman po si Danil, siya yung third and preparing to enter law school. Katatapos lang niyang kumuha ng BS course. Ito naman po si Daphne, siya po yung pang-apat. Kasalukuyan po, nasa third year na po siya sa UP College. Ito po si Darlene, ang pinakabunso po by July, mag-18 ka na anak, no? Opo. Nag-aaral po siya sa Luira, sa senior high. Wait po yan. At kung may awa ang Diyos, siya siguro yung may gustong maging doktor. Sana po ay pagkaloob pa yon. Samantala, sa paglipas ng panahon, muling nakahanap ng pag-ibig si kapatid na Denimar. After 15 years po, nakita kong nakatapos na yung mga bata. Yung huling bata ay nakapagtabi na rin ako ng gagamitin niyang pang-aral. Sabi ko, siguro kailangan ko magkaroon ng katuwang dahil medyo may nararamdaman na rin sa sarili para darating ang panahon, iiwanan din ako ng mga bata. Na rin mismo nagsasabi, sige na pa, magpakasal ka. At awangan ng Diyos noong ikasal kami. Sila na yung mga abay. Nakakatuwa. Pagkakaroon niya po ng bagong asawa, yung masaya ako para sa kanya. Hindi ko po kasi masaya siya doon. Tapos, pero iniisip niya pa rin po kami. Pero gusto ko mong ipaalam sa kanya na masaya kami kung saan siya masaya. Sobrang saya ko po para sa kanya kasi alam ko po na hindi rin po naging madali yung mga pinagdaanan niya. Kaya kapag po naging masaya siya, syempre po sobrang saya rin po para sa akin. Kung proud ang general sa kanyang mga anak, ito naman ang masasabi sa kanya ng General's Daughters. Proud po ako na maging anak ng isang tapat na general at tapat na lingkod ng Diyos. Sobrang proud din po ako sa kanya. Sa lahat po ng nangyari sa kanya, sa achievements niya po, lagi niya pong inuuna din ang pananagutan niya sa ama. Lagi po siyang naging magandang halimbawa po sa amin habang lumalaki po kami. Sana po, wag po siyang magsasawa na iparamdam po sa amin yung pagmamahal niya po para sa amin. At huwag po siyang magsasawa na paalalahanan po kami sa tuwing lumiliko po kami ng landas. Kung may isang bagay po akong sabihin, thank you na lang po ulit. Kasi ang dami niya pong sakripisyo sa amin. So gusto ko ulit mag-thank you. Gusto ko sobrang magpasalamat sa kanya kasi sobrang grabe din yung pagsasakripisyo niya para sa amin. At sana balang araw masuklian ko po yun. Sana mabigyan ko siya ng karangalan kapag napagtapos ako at nakita niya na naging mabuti yung kalagayan ko.
gusto kong alalahanin nila na ako po'y hindi lang isang naging mabuting general sa mata nila, kundi masigit sana nilang maalala na ako'y isang naging mabuting ama, tatay sa kanila, na pinagkaloob yung oras para sa kanila, yung responsibilidad ng pagiging tatay ay nagampanan sa kanila, na nahubog sila na naging mabuting tao dahil nga sa pagsusikap ko. Sana po yun ang maalala nila sa akin pag nawala na ako sa buhay. Iba't iba ang sitwasyon ng ating mga magulang o ating pagiging magulang. Mayroong buo ang pamilya at mayroon din namang katulad ni General Clemencia na mag-isang itinataguyod ang sambahayan. Pero patunay ang kwento ng kanyang buhay sa malaking magagawa ng Panginoong Diyos upang ibigay ang ating mga pinakaaasam para sa ating mga anak, kung tayo ang unang-unang sasampalataya at susunod sa Kanya. Ang malimit na laman ng aking panalangin ay gawin kaming mananampalataya, dagdagan ng aming pananampalataya, at gawin mabubuting iglesia ni Kristo ang aking mga anak. Bigyan ng mabuting bukas sa kapurihan ng Panginoon Diyos. Sa ibabaw ng lahat ng ito po, sa lahat ng mga pagsubok na dinaanan namin sa buhay, ako'y lubos na nagpapasalamat sa Diyos na sa aking puso ay alam kong kundi dahil sa tulong at habag ng Diyos ay hindi ko nagampanan ang tungkulin ko sa aking pamilya. Kaya naman po ay laan ng aking buhay sa iglesia. Pinapangako ko sa Panginoon Diyos na gagamitin ko ng buong husay ang nalalabing araw po ng aking buhay sa pagsisilbi sa Kanya.